Yo, what's up mga katropa, mga lodi, mga lods. Magandang araw sa inyo at welcome po na naman sa aking channel. Sa tutorial na ito, tuturuan ko kayo kung paano magkabit ng two-way alarm sa TMX 155 contact point. Pero meron tayong kunting babaguhin. Gagawin nating alarm niya yung kanyang busina, hindi na tong speaker. So parang kotse na siya, busina na yung kanyang alarm. Gagamitin natin yung busina ng motor at ayun yung patutunugin natin instead yung speaker. Okay mga katropa, sana may matutunan kayo. Panoorin mabuti ang tutorial at pwede nyo ring i-apply sa ibang motor to. Ito, basihan lang natin to, pero pwede nyo ring gamitin sa ibang motor. Okay mga katropa, sana may matutunan kayo at ingat sa pagwawiring. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Okay mga katropa, gaya ng sinabi ko sa inyo, tuturuan ko kayo kung paano gawing alarm yung ating busina. Okay, kaya wag kayo mag-skip sa video para maintindihan mabuti kung paano natin gawin yan. Okay, pero bago ang lahat mga katropa, shoutout muna pala kay Benjo Ramirez. Katropang Allen, pa-shoutout naman dyan, Benjo Ramirez at Michael Christian Cruz. Salamat katropa Allen and more power sa iyo. Salamat din sir at salamat sa pagpapagawa mo sa akin. Shoutout kay Mark Ian Ripalda, shoutout katropa, shoutout sa iyo. So si Benjo Ramirez, siya po yung may-ari ng motor natin. Siya yung itong motor na dinedemo natin, siya po may-ari. Okay mga katropa, umpisa na natin. Gaya ng sinabi ko, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin yung ating busina na gagawin nating alarm. So hindi na natin kailangan tong speaker na to mga katropa. Hindi na natin yan kailangan. Okay, so pag yung motor nyo, ang busina ng motor nyo ay positive trigger, ang kailangan lang natin ay tatlong diode. Okay? So, pag positive trigger yung motor nyo, positive trigger, ang kailangan tatlong diode lang. Okay? Pero kung ang motor nyo naman ay negative trigger, kailangan natin ng 4 na diode at isang relay. Pero mas maganda kung kaya nyong i-reverse yung motor nyo from negative to positive, mas maganda mga katropa, para mas madali lang gawin yung alarm. Medyo hassle kasi ang paggawa ng negative trigger. Okay? Kasi may mga motor kasi na hindi mo pwedeng i-reverse yung negative niya, katulad ng contact point. Hindi mo pwedeng i-reverse yung negative to positive trigger kasi yung ground ng contact point ng busina ay naka-body ground na siya. So no choice tayo, gagamit tayo ng relay. Pero pag positive trigger ka, katulad nito, tatlong diode lang kailangan mo pag positive trigger na yung motor mo. Pero pag negative trigger ka at ayaw mong i-reverse, pwede kang gumamit ng relay katulad nito. Itong relay na to mga katropa, nabibili lang to sa electronic shop, 50 pesos lang to. Pero kung wala kayong relay na ganito, wala kayong mahanap, pwede kayong gumamit ng horn relay. So ipapaliwanag ko rin sa inyo kung ano yung number ng number 30, 85, 86, 87 doon sa relay na yan. Okay? So ayan yung kanyang busina. Okay? At ito naman yung kanyang trigger. So lahat yan pag-aaralan natin mga katropa, from negative trigger kung paano gamitin negative yung trigger gawing busina, at pag positive trigger kung paano naman tayo mag-install ng positive trigger na gawing alarm yung busina natin. Okay, so bago ang lahat, pag-aralan muna natin tong relay para sa mga negative trigger. Okay, kung kayo man ay negative trigger ang inyong motor, kailangan yun ng relay. So ito yung relay natin, o kaya pwede kayong gumamit ng horn relay. Okay, so ituturo ko sa inyo kung saan yung mga pwesto ng number na makikita nyo sa horn relay. Okay, so ito yung 85 at ito naman yung 86. 85, 86. Ito, trigger lang tong dalawang to. Ito yung 85 at ito yung 86. Kahit saan dyan, magkabaliktaran yan. Okay, so ito yung 85 at yung kabila 86. Ito naman yung number 30 sa ating relay. Okay, so ayun yung trigger natin, 85, 86, at ito yung number 30. Ito naman yung number 87 sa ating relay, normally open. Okay? At ito naman yung
87A. Kung 5 pin yung battery nyo, ay yung relay nyo, 5 pin, ito yung 87A. So ito yung number 30, pagsamahin natin yung 86 or yung 85 pagsamahin natin. Kahit saan dyan mga katropa, pero sa ngayon pagsasamahin ko yung number 30 at number 86. So kung meron kayong horn relay, tignan nyo yung number doon, pagsamahin yung 86 na number at yung number 30 ng relay. Pagsamahin natin silang dalawa i-connect nyo silang dalawa, parang ganito. Hihinangan natin sila. Mga katropa, kung kayo man ay positive trigger na, napakadali na kasi tatlong diode lang kailangan nyo para ma-convert nyo yung alarm nyo, magiging sound nya, yung mismong busina nyo. Pero kung kaya nyong i-reverse, halimbawa, negative yung trigger nyo, at plastic naman yung handle switch, i-reverse nyo na lang. Pag-aralan nyo na lang kung paano i-reverse. Once na napatunog nyo na yung busina nyo na naging positive trigger na siya, so pwede nyo nang gawin yung mamaya. Ituturo ko kung paano gawin yung positive trigger. So dalawang ituturo ko sa inyo. Yung mga negative trigger at positive trigger. Pero kung ayaw nyo naman mag-reverse ng polarity ng trigger ng ating busina, gawin nyo to, yung maglalagay kayo ng relay. Pero kailangan nyo ng relay at 4 na diode kung ayaw nyo i-reverse sa positive yung inyong trigger ng busina. Pero mas mainam, may i-reverse nyo para kunti na lang yung gagamitin yung materyales. So ito yung ating number 86. I-connect natin sa number 30 ng relay. Okay, so balatan ko muna. Medyo mainit. Sir Benjo Ramirez, shoutout sa iyo. Sa kanya yung motor na to. Pinagkatiwalan niya sa atin yung paggawa nito at nag-PM sa akin, masaya yung tatay niya. Pamana kasi, halos pamana sa kanya yung motor na to. So, maganda yung kanyang contact point, napakatahimik at tawag dito, makinis. So, ito na. Ito yung number 86 ng relay at number 30, pinagsama natin. Kung hawak-hawak nyo yung relay nyo na transparent, hanapin yung number 86 at i-connect sa number 30. 86 at 30. Okay? Pagsamahin ng 86 at 30. Okay? O, yan. So, next na natin yung number 86 mga katropa. Ito. Okay? Sunod na natin yan. So, pwede nyo i-connect yung 86 ay 85 sa 30. Hindi pala 86, 85 pala mga katropa. Yung number 85 natin, lagyan natin ng wire. Okay? So, yung number 30, pwede nyo i-connect sa number 86. Or pwede nyo namang i-connect sa number 85 ng ating relay. Kahit saan dyan mga katropa, kasi trigger lang yung 86 tsaka 85. Okay, so number 86 nilagay natin sa number 30 at pinutol natin yung kanyang wire. So, iniklian natin yung kanyang wire. Okay? Tayo. Kuha muna tayo ng additional na wire. Okay, so okay. So next natin mga katropa, itong number 85 natin. Kung hawak niyo yung relay nyo na transparent, ito yung number 85. Yung number 85, lagyan nyo ng wire din. Lagyan nyo ng sariling wire. Okay, so lagyan mo natin siya ng kanyang wire. Hinangan mo natin ng wire. Okay, so ayan yung ating number 85 sa relay mga katropa ito. Okay, so ayan na yung ating number 85 sa relay. Okay, so next natin yung number 87 na. Yung number normally open. Dalawang 87 natin sa relay mga katropa. Number 87, tsaka yung isa, 87A. Yung 87A ay yung NC, normally closed. Pero yung number 87 lang, yung walang A, 87 ang number niya, ito. Diyan natin ilagay yung number 87. Ay yung NO, ayun yung normally open. Ito yung number 87, ano? Ayan. Okay, so lagyan din natin siya ng wire. Itong 87A o NC, normally closed, wag na natin gamitin yan.
So yung number 87 lang ang lagyan natin ng wire. Okay mga katropa, ipinaalala ko ulit sa inyo na kung kaya nyong i-reverse yung polarity o trigger ng inyong busina, halimbawa negative trigger kayo at kaya nyong i-reverse sa positive, mas maganda. Pero kung hindi nyo naman kayang i-reverse, gawin nyo tong step na to, gagamit kayo ng relay. Pero mas advice ko, kung mapag-aralan nyo kung paano i-reverse yung negative to positive trigger para mas madali na lang, 3 diode lang kailangan nyo. Pero kung hindi nyo naman kaya, gumamit tayo ng relay. So sundan nyo na lang itong gagawin ko sa relay, okay? Pero kung kaya nyong i-reverse sa positive, mas maganda, mas okay. Kasi 3 diode lang kailangan nyo at hindi nyo na kailangan ng relay. Pero sa ngayon, gagamit tayo ng relay kasi ang TMX contact point ay hindi natin pwedeng i-reverse kasi nga naka-body ground na yung TMX contact point. So, hindi natin kayang i-reverse. Pero okay lang yan kahit hindi natin ma-reverse kasi para din sa mga tao, sa mga taong gumagawa na ayaw nilang i-reverse. So, masusundan nila kung paano gamitin ang busina sa alarm gamit ang relay at 4 na diode. Okay, so install muna natin itong ating busina mga tropa. Ay, busina. Hindi pala busina, alarm pala. So, dito natin i-install yung ating alarm banda rito sa harness wire. Okay, so tuklapin muna natin para makita natin yung kanyang coding, yung kanyang wiring. Okay mga katropa, itong dalawang yellow wire sa panghuli na yan kasi dyan tayo mag-modification. Okay, itong red wire ng alarm, ilagay natin sa red wire ng ating TMX contact point. So, ibig sabihin, red to red lang yan. Ayan yung ating positive. Positive ng TMX, yung red, at positive yung red ng ating alarm. Next natin mga katropa, itong kulay orange na wire. Ilagay natin sa solid black wire ng motor. Okay, so pag ibig sabihin, pag solid black wire, wala siyang stripe na wire, wala siyang guhit. Kaya pag sinabing solid, diyan kayo mag-ingat. Dapat makita nyo solid talaga siya. Next natin yung black wire natin mga katropa. Ayan yung ating ground. Ilagay natin sa green wire ng motor. Ayan. Yung green wire ng motor ng TMX contact point o Honda, ang green wire ay ground din. So ayan. Ito mga katropa, ito yung ating kill switch. Okay, yung pink wire tsaka gray wire ng alarm. Ito yung ating kill switch. Kung makikita nyo rito mula sa ignition coil, hanapin nyo, mula ignition coil, tuntunin nyo ito. Tapos yung papunta dito sa kabilang side, papuntang kanyang stator, ito. Papuntang kanyang stator, so sa primary coil niya, dyan. Tapos yung kabila naman, yung paakyat dun sa susian. Okay, so papuntang susian yan mga katropa. Papuntang switch ng susian. So, dito tayo magpuputol. Okay, tignan nyo mabuti yung wire. Dito tayo magpuputol dun sa paakyat papuntang susian. Okay, putulin natin yan. Huwag kayo magpuputol dun sa papuntang primary coil, mga katropa. Hindi under yung motor nyo. So, kailangan magputol kayo doon sa nanggaling sa susian. Okay? Tapos, pag naputol na natin yung mga katropa, ilagay na natin dyan yung ito, pinutulan natin mula sa susian. Okay, gets ba yan? Mula sa susian kayo magputol. Okay? Tapos pag naputol na natin yan mga katropa, ilagay na natin tong gray wire tsaka pink wire ng alarm. So, kahit saan dyan mga katropa, katulad dito. Pwedeng dito mapunta yung pink o gray, o dito naman sa kabila mapunta yung gray o pink. Kahit saan dyan magbaliktaran, basta tig-isa silang dalawa dyan. Kahit saan sa dalawang pinutol mo. Basta pag pinutol mo yan, magiging dalawa yan kasi pinutol mo na nga. Pag tig-isa sila ng pink tsaka gray wire. Okay? Dito na yung pinaka-importante natin mga katropa. Ito yung ating magmo-modify. So, yung dalawang yellow wire, kahit saan wire dyan gamitin natin. Tapos kailangan natin ng diode, no? So, makikita nyo yung marking ng diode mga katropa. Yung dalawang white ng diode, nakikita nyo. Doon sa dulo, pagsamahin nyo. Dapat yung dalawang white, pabukas siya. Okay? Tapos kahit saan sa dalawang dilaw ng alarm na to, gamitin nyo. Tapos ilagay nyo doon sa diode. Okay? So ganyan, itsura nya. So nakita nyo yung white marking palabas at yung walang marking pagsamahin nyo. Tapos ilagay nyo yung isang
yellow wire. Kahit saan yellow wire dyan mga katropa, ilagay nyo yun. Okay? Tapos balutin nyo ng electrical tape. So ayan. Tapos lagyan natin siya ng wire. Itong dalawang dulo ng diode, yung mayroong white marking, lagyan natin ng wire mga katropa. Kasi ilalagay natin siya doon sa left and right ng ating motor o dito sa ating contact point. Itong ginagawa ko mga katropa ay applicable kahit anong uri ng motor. Basta alam nyo yung left and right nyo, alam nyo yung coding ng kaliwat kanan ng motor nyo, mailalagay nyo to mga katropa. Okay? So lagyan muna natin siya ng wire. Yung dalawang diode, lagyan natin ng wire. Okay? Pinapaalala ko, applicable to sa lahat ng motor mga katropa. Okay? So ito na yung ating dalawang diode. Okay? So yung unang diode, ilagay natin sa orange na wire. Okay? Yung orange na wire ng Honda TMX 155 contact point o TMX 155 na CDI ay naman yung kaliwang signal light, yung kulay orange na wire natin. Itong proseso na to mga katropa, kung nailagay nyo na lahat ng ano nyo, ganito gawin nyo para maging busina yung alarm ninyo. Okay? Yung next na diode natin mga katropa, ilagay natin sa light blue ng motor ng Honda TMX 155 o ng contact point. Ang light blue natin mga katropa ay signal light ng kanan. Okay? So ilagay natin dyan. Bakit tayo naglagay ng diode mga katropa? Kasi yung isang wire gagamitin natin pang trigger ng busina at yung isang wire ng yellow wire ay ginawa nating pang passing ng ating mag-flasher yung ating signal light. Okay? So meron pa tayong isang naiiwan na wire, yung yellow wire, isa pang naiiwan natin, yung magiging trigger ng ating busina. So uunahin ko munang ituro sa inyo kung paano malaman kung negative o positive trigger ng inyong motor ay inyong trigger sa busina. Paano natin malalaman kung negative o positive ang trigger natin. At una ko ituturo para sa positive trigger. Kung positive trigger yung motor nyo, yung una ko ituturo kung paano ilagay yung pang positive trigger. At susunod natin yung mayroon ng relay ang gagawin natin. Okay, so balutin muna natin ito mga katropa. Itong part ng video na ito mga katropa ay applicable sa lahat ng motor. Kung gusto nyo gamitin yung busina nyo bilang isang alarm, yung busina nyo, para mas vulgar pa, mas matakot pa yung kukuha. Okay, so ito nating natitirang yellow wire. Okay, so ito yung natitirang yellow wire natin mga katropa. At ito naman yung trigger ng ating relay. So pag-aralan muna natin kung paano o ano ang trigger natin. So kailangan nyo ng test light mga katropa. Iwan muna natin yung susi. At kailangan nyo ng test light. Importante ito. So sa test light, ilagay nyo yung clip nyo, ilagay nyo sa ground. Tapos itester nyo yung inyong stock terminal ng busina. Okay? So ibig sabihin yung test light natin nasa ground. Tapos itester natin to. So pag umilaw siya mga katropa, ibig sabihin ang standby na trigger natin ay positive. So matik yan. Ang trigger ng busina natin negative. So try natin ilipat natin sa positive yung clip. Tapos ibusina natin. Oops, sige lang. Mukhang nag-loose. Okay. So ibusina natin. Okay mga tropa, ibig sabihin pag ganyan, negative yung trigger ng inyong busina. Pag yung tester clip nyo nasa positive, tapos pag binusina nyo at umilaw, negative trigger. Okay? So ibig sabihin yung contact point, negative trigger siya. Okay? Pero kung sakaling positive trigger na kayo mga katropa, halimbawa positive trigger na kayo, yung motor nyo, na-reverse nyo na yung trigger nya, na-reverse nyo na yung polarity nya o trigger nya, from negative, ginawa nyo ng positive. So ito na yung gagawin yung step. Ito na yung gagawin nyo para, kasi pag positive trigger na yung busina nyo, madali lang, wala nang iche-chebureche. So kailangan yung ma-reverse from negative to positive yung inyong busina. Okay? So kung na-reverse nyo na, naging positive trigger na inyong busina, ito na yung gagawin nyo. So itong unang step na tutorial ko kung paano gawing alarm yung ating busina ay para sa positive. So gawin na natin. Okay mga tropa, ang sinasabi ko
itong tutorial na step natin ay para sa positive trigger. Okay? So, simulan natin. Kung ang motor mo ay positive trigger na mga tropa, positive trigger ng iyong busina, kailangan mo ng diode. Okay? So, itong unang diode, kung makikita nyo yung marking niya, palabas siya. Okay? So, ilagay nyo yung dilaw na wire ng, yellow wire ng alarm, ilagay nyo yung yellow wire ng alarm doon sa walang marking ng diode. Okay? Tapos, next natin, lagyan natin ng wire itong diode. So, yung white marking, papuntang trigger ng busina. So, ito yung trigger ng busina natin mga katropa. Okay? Yung itim, standby yun. Ito yung pinaka-trigger. Itong itim, standby yan. Ito yung pinaka-trigger natin. So, kung positive trigger kayo mga katropa, positive na, o na-reverse nyo na sa positive, yung busina nyo, from negative, ginawa nyo ng positive, ganito lang gawin nyo. Isang diode, tapos stop na. Yan. Ganyan lang. So, kung kaya nyo i-reverse yung trigger ng busina nyo, mas mainam kasi hindi nyo na kailangan ng relay. Ganyan lang, napakasimple lang. Napakasimple lang ng conversion para magawa mong alarm ang iyong busina. Yan lang. Ito para to sa positive trigger. Ito. Isang diode, yellow wire, isang diode, white marking, papuntang trigger ng busina. Yan lang. So next natin mga katropa, ito naman ay para sa negative. Kung ayaw nyong i-reverse yung polarity, o kung naka-body ground kayo at no choice, hindi nyo ma-reverse kasi naka-body ground nga. Katulad ng contact point, naka-body ground. So, no choice kayo. Ito yung gagawin natin. Ito yung ginawa natin kanina, yung relay. So, ito yung gagayahin nyo. Kung hindi nyo ma-reverse yung polarity nyo ng busina nyo, kailangan nyo ng relay. So, ito yung ginawa natin kanina. Okay, so simulan na natin para sa mga negative trigger. Okay mga tropa? Para sa mga negative trigger naman itong step na ito. Okay, so simulan na natin. Medyo hassle to mga katropa, pero maganda siya kasi parang kotse yung motor nyo. So, unahin muna natin tong number 85 ng relay natin. Okay, nakahanda na ba yung relay nyo? Hininangan nyo na ba? So, ayan na yung pagpwesto niya. Kung may mga wire na yung relay nyo, ayan, yung 86 at 30 pinagsama. Ito yung 85 at yun na naman yung ating 87. So, unahin muna natin yung number 85 mga katropa. Yung number 85 ng ating relay, ilagay natin sa yellow wire ng alarm. Okay? Paalala ko lang mga tropa, tandaan nyo lang na itong next step natin, second step natin ay para sa negative trigger to mga tropa. Ito yung para sa mga gumagawa na ayaw nilang i-reverse yung polarity o no choice, hindi nila pwedeng i-reverse kasi naka-body ground. So ito yung gagawin natin. Okay? So, yung number 85 ng ating relay, number 85, dyan yung ilalagay yung yellow wire ng alarm. So, ayan, number 85. Nakita nyo? Okay? So, ayan yung number 85 natin. Dyan natin nilagay yung yellow wire ito. Okay? So, ayan. Ayan yung number 85. Okay? So, next natin mga katropa, ito yung ating 87. Okay? So, yung number 87 natin yan. Yung number 87 natin mga katropa, idiretso natin sa trigger ng busina. Hindi dun sa standby mga katropa. Hindi dun sa standby na trigger. Ay na standby dun sa busina. Doon natin ilalagay sa trigger. So, yung number 87, ilagay natin dito sa trigger ng ating busina. Okay? Ito yung para sa mga negative trigger mga katropa. Okay? So, number 87 ng relay, ilagay sa trigger ng busina. Okay? So, ayun yung 87 natin. Nilagay natin dun sa trigger ng busina. Okay? So, ayan na yung 87 natin. Tinap na natin. Next natin mga katropa, itong standby na ng ating kasi ito yung live, 'di ba? Positive to. Putulin nyo at lagyan nyo ng diode. So, yan ba. Ito yung diode natin mga katropa. Ito. Kung makikita nyo yung white marking ng diode. Okay? So, ilagay nyo yan. Ganyan. Yung white, yung walang marking, doon nyo ipulupot yung galing sa live. Okay? Nakita nyo? Yung may white marking, doon naman sa papuntang busina.
Okay? So medyo hassle nga lang pag hindi nyo na i-reverse o hindi pwedeng i-reverse, pero maganda to mga tropa kung nasundan nyo. Okay? So ayan yung white marking natin papuntang relay, papuntang busina. At yung walang white marking papuntang taas yan. Okay, so bakit natin nilagyan ng diode mga katropa? Para matrigger niya yung busina kahit na matrigger niya yung relay. Okay, so ayan. Okay mga katropa, yung number 85 natin mga katropa, kung napansin nyo yung dilaw nilagay sa 85, yung number 85 natin, mag-tap kayo ng wire dyan, no? Nakita nyo, tap kayo ng wire tapos ilagay nyo dun sa baba ng white marking. Okay, so dyan nyo ilagay yung ating 85 sa relay. So kumuha kayo mag-tap kayo ng wire sa 85 ng relay kung saan natin ilagay yung yellow wire ng alarm. Tapos ilagay nyo naman doon sa baba ng white marking ng diode. Okay, yan. Ipapakita ko muna sa inyo mga katropa, pero mamaya lilinisin ko na yan para umabot na yung mga wire nya. So ngayon, i-demo ko muna sa inyo. Okay, so ayan yung ating 85. Ito naman yung number 30 natin mga katropa, yung 86 tsaka 30. Kung naalala nyo, pinagsama natin yung 86-30. Number 86 ng relay tsaka number 30 ng relay, pinagsama natin. Dugtungan nyo ng wire yan mga katropa, kasi ilalagay natin siya sa ground. Okay, ipapagapang natin siya sa ground. Dito. Pwede kayong kumuha sa body ground o pwede rin kayong kumuha doon sa battery ground. So depende na lang sa inyo kung saan nyo ilalagay. Kung makikita nyo yung wire, mamaya lilinisin natin yan. So ayan na yung ating number 86 tsaka 30 ng relay. Nasa ground na siya mga katropa. Okay, so last step natin, panghuli. Panghuli na lang mga katropa. Okay, panghuli. Kung nakikita nyo, ito yung number 85 natin. Papunta dyan yung number 85, papunta dun sa trigger. Okay? Kung naalala nyo, nagpagapang tayo ng number 85, puputulin natin sa gitna yan. Okay? Tapos lalagyan natin ng diode. So yung white marking na number 85, yung white marking papuntang relay. Okay? Yung tignan yung white marking ng diode natin, dapat papuntang relay siya. Papuntang relay. Tapos yung walang marking, papuntang 85. Okay mga katropa, sana nasundan nyo to kasi napaka-importante ito. Okay? So i-testing na natin mga katropa. Okay, di ba? Parang kotse na mga katropa. Sana masundan nyo mga katropa. I-rewind nyo lang yung tutorial, makukuha nyo yung mga katropa. So ito na yung final na gawa natin mga katropa. Okay, so mga katropa, astig, di ba? Parang kotse talaga siya. Oh. Sana nasundan nyo mga katropa. Sana may natutunan kayo, dagdag kaalaman, dagdag teknik na naman. Ang tawag dito, huwag kayong mag-alala kung ano gagawa ko ng iba't ibang motor. Demo kung paano gamitin yung busina sa alarm mga katropa. Okay mga katropa, God bless sa inyo, ingat sa pagwawiring at maraming salamat sa panonood.